Hi guys. It's probably around 3 p.m. na. Ay, piskoy. Lunch ko for today, isang itlog. Tapos kanina ako. Chia lang yung breakfast ko. Alam, medyo malasado. Hindi masyado naluto. Ay, malasado nga. Nagmadali kasi ako kasi ay, malasado. So nag-chia ako kaninang umaga. Tapos ito yung lunch ko, isang itlog. Tapos mamaya ewan ko kung anong kakainin ko mamaya. Tapos chia na naman after bago sa gabi. Kasi kahapon nakadalawang slice ako ng pizza at pagkatapos niyan nangati ako. Yung sugar ko. Kaya medyo ingat-ingat din ako sa food intake ko. Kasi ako din yung magsasuffer. Kahit minsan siya, nakakaumay, lagi na lang fruits, vegetables, kamote, saging, si chia. Minsan nakakaumay, kaya lang wala tayong magagawa. Kailangan maging healthy. Sobrang kati pa naman pag nag-spike yung glucose. Sobrang kati sa katawan. Nagrereklamo yung katawan ko pag sobrang mas parang nadamihan ko yung kain ng rice or anything na sugary or starchy. Yun, ako din yung magsasuffer. Kaya ayun. Pero pag na-control ko na to, syempre kakakain din ng ng bread. Yung rice ko siya, brown rice. Pero minsanan lang din ako kumakain ng brown rice. Ay way lami. Usahay ko tinulang isda. Usahay ko tofu, walay lami gapon. Ayun guys. Sarap nito sa pag may rice ba? Kasasabi ko lang na limit. Pero masarap talaga itong malasado na isda pag may rice. Malasado na itlog pala. Ano ba yun? Naalala ko tuloy yung mga kapobreho na salo-salo sa sa itlog ba na gikumot. Rice ba nga gikumutan ng itlog. Dahil butangan og kuan ng
Tuyo. Tuyo sa Bisaya ko man na siya patis. Or kung or mantika. Pag wala jud. Diba? Tawagan ko pala yung anak ko eh. Nakalimutan ko ilagay yung chia sa sa ref. Sige guys, bye.